lahat dyan. At narito na naman tayo sa ating live programa natin dito sa Facebook. Para dugtungan natin ang nagiging topic natin noong nakaraang Sunday, ganitong oras din. Ito pong tungkol sa taon na nagkasala si Adan. At inalam po natin kung gaano ba katotoo na tayo ay nandito na tayo sa pang-7,000 taon mula sa pagkasala niya. Napakahalaga kasi ito, mga kapatid, mga kababayan, na malalaman ninyo, dahil hindi alam ng marami kung pang ilang libong taon na tayo ngayon sa daigdig. Magmula na nilikha, magmula ng dumami ang tao sa lupa. Maraming mga katang-isip, kahit ang mga scientists, nagsasabi na million years ago na ang daigdig na ito. More than 65 million years ago, according to their sa kanilang mga study. Pero kung ibatay natin sa banal na aklat ang pag-uusisa natin, ay wala pa tayong milyon. Libong taon pa lamang tayo. Libo-libong taon pa lamang tayo. Kaya kailangan na makinig kayo sa ating broadcast para masundan ninyo ang mga formula kung bakit at papaano nangyayari. Kasi may mga taon na itinakda ang Diyos para sa kanyang gawain. Katulad ng sa panahon na ang Diyos ay nagkikipag-usap kay Abraham, sabi ng Diyos, ang iyong mga lipi ay magiging maglilingkod sa lupain na hindi sa kanila. At doon paglilingkuran nila ng 400 taon. Naging totoo yun. Sapagkat pumasok ang mga lipi ni Abraham doon sa Egypt simula noong ika-3,057 years na tinatawag na positive 57. At doon sila naging lingkod ng mga Egyptian sa loob ng 430 taon. Yan ang pattern o tatak ng mga lahi ni Abraham na tumira doon sa Kanaan. Lumabas sila noong ika-3,487 at sila'y ginawa ng Diyos ng isang kaharian ng mga saserdote. Patayin mo yan kasi maano yun. Ginawa sila ng isang kaharian ng mga saserdote. Ayon sa Exodo chapter 19 verse 6.
Sabi niya, kayo'y magiging isang kaharian ng mga saserdote sa akin at isang banal na bansa. Yung mga tao na yon, yun ang lipi ni Abraham. Lumabas noong 3,487 years from sin of Adam. Mula nung nagkasala si Adan. Yan ang very important story para malalaman natin ang millennium na para kay Christ. Dahil yung millennium na para kay Christ, ito yung pang-pitong millennium. Kasi si Christ lumabas dito sa 4th millennium dito. Sa 4,996. Diyan siya lumabas. Ibig sabihin, 4 years bago mag 5,000 years. Kaya bibilangin natin ngayon ito. Para malalaman natin kung ilang libong taon na tayo sa daigdig magmula nung nagkasala si Adan. Nung nakaraang Sunday, nung pag-live natin, ay natatapos tayo sa 2,767 years. Dito ipinanganak si Abraham. Kasi ganito nagkasala si Adan noong positive 819. Meaning 181 years na lamang para maging 1,000 years ito. Kaya nga, ito yung tinatawag na negative 181. Subalit, kung ang pag-isip natin ng mga panahon ay positive at negative, para mahirap ninyo ma-catch up ang millennium, kung ilang millennium na tayo. Kaya dinirekta ko na lang para malalaman ninyo agad. Pagdating natin sa dulo, malalaman na ninyo kung how many thousand years ago na tayo from sin of Adam. Kaya nagsimula tayo sa Genesis chapter 5 verse 3. 130 ang edad ni Adan noong siya ay nanganak ni Seth. Pag idagdag mo ang 130 from 819 lalabas 949, dito ipinanganak si Seth. Noong nag-edad si Seth ng 105 ayon sa Genesis 5:6, naging anak niya si Enos. Kaya si Enos ay isinilang noong 1,054 years. Dito ipinanganak si Enos. Ayon sa Genesis 5:9, noong nag-edad si Enos ng 90, ipinanganak niya si Kainan. Kaya si Kainan ay ipinanganak noong 1,144 years magmula nung nagkasala si Adan. At ayon naman sa Genesis 5:12, noong nag-edad si Kainan ng 70 years old, ipinanganak niya si Mahalaleel. Kaya si Mahalaleel ay isinilang noong 1,214. Ayon sa Genesis 5:15, nag-edad si Mahalaleel ng 65 years old, ipinanganak niya si Harid. Kaya si Harid isinilang noong
ika-1,279 years. Dito ipinganak si Jared. At ayon sa Genesis 5:18, noong nag-edad si Jared ng 162, nanganak siya ni Enoch. Kaya si Enoch ay isinilang noong 1441. Ayon sa Genesis 5:21, nag-edad si Enoch ng 65, nanganak kay Matusalem or Matusalam. Kaya si Matusalam ipinanganak noong 1506 magmula sa pagkasala ni Adan. Ayon sa Genesis 5:25, noong nag-edad si Matusalam ng 187, ay ipinanganak niya si Lamech. Kaya si Lamech ay isinilang noong ika-1693. Genesis 5:28, noong nag-edad si Lamech ng 182, ay ipinanganak si Noe. Kaya si Noe naman ay isinilang noong 1875. Noong nag-edad si Noe ng 600, ayon sa Genesis City 11 o 7:11 at Genesis City 6, ay nagkaroon ng bahang gumunaw sa mundo. Kaya nagkaroon noong 2475, dito nangyayari ang bahang gumunaw. 2 years after sa flash flood, ipinanganak si Arphaxad. Kaya si Arphaxad ay ipinanganak noong 2477. Dito ipinanganak si Arphaxad, na anak ni Sem. Kailan na ipinanganak si Sem? Kailan ipinanganak? Ayon sa kasulatan, nag-edad si Noe ng 500 noong ipinanganak niya si Sem. Ngayon, kung idaragdag mo ang 500 noong kapanganakan ni Noe na 1875, ang nangyari, ipinanganak si Sem noong taon na 2,375 years. At sa Genesis 11:10, nag-edad si Sem ng 100, ipinanganak niya si Arphaxad, duruha ka tuig human ang lunok pagkatapos ng bahang gumunaw. Kaya kung titingnan mo yung plano, ipinanganak siya noong 2475. Dito ipinanganak. Baha ang gumunaw ito. Ayon dito sa husay natin. Kaya hindi maaari na ipagtapat mo ang pagbaha sa daigdig 2475 sa kapanganakan ni Sem o ni Arphaxad. Kaya ayon sa kasulatan, 2 taon pa. Kaya in secret, naging 102 doon si Sem. Kaya ipinanganak si Sem o si Arphaxad noong 2477. Dito siya isinilang. Dahil hindi maaari na dito siya isinilang dahil taon ito ng bahang gumunaw. Ang nandoon sa loob ng arka, si Sem, si Cham at si Japet lang. Kung sabihin natin na baka ipinanganak si Arphaxad doon sa loob ng arka,
noong bahang gumunaw, papaano mo naman ipapaliwanag yung sinasabi na 2 years after the flood? Kung sabihin natin na si Arphaxad ipinanganak noong 2475 kasi ayon sa kasulatan 100 ang mayayari ipinanganak si Arphaxad ni Sem doon sa loob ng arka sa mismong kaarawan ng baha. Yan ang ibig sabihin. Ngayon, kung tatanggapin natin yon na ipinanganak nga siya noong kasagsagan ng bahang gumunaw, ay papaano ipapaliwanag yung sinabi na 2 taon pagkatapos ng bahang gumunaw, saka pa ipinanganak siya? Lalo kayong magkagulong-gulungan yun dyan. Kaya para hindi kayo magkamali, it is very, very secret na sa buong daigdig walang nakakaalam, maliban lang sa akin. Yung ika-100 ni Sem ay hindi talaga nangyaring ipinanganak doon si Arphaxad kasi nga ang paliwanag, noong ito ang lahi ni Sem. Noong si Sem ay may 100 taon, is nanganak kay Arphaxad 2 taon pagkatapos ng bahang gumunaw. Di iba pala siya ipinanganak noon. Mayroon pang 2 taon pagkatapos ng bahang gumunaw. Kailan ba ang bahang gumunaw? 2475. Ika-600 ni Noe. Maklaro ba dito yan? Clear ba yan? Clear ba? Si 2475. Sabi doon, pagkatapos ng bahang gumunaw. Kaya, 2 years after ipinanganak si Arphaxad, 2477. Sa positive at sa negative millennium, ito ay 523. Sa positive-negative na pagbilang natin. Positive-negative na pagbilang, ang katumbas nito ay 523 kasi nga 1,000, ganyan 475. This is positive, this is positive. Ang role, to subtract number, mentally change the sign of the subtrahend and proceed to algebraic addition. Negative. What is the algebraic addition? To add two numbers having unlike sign, find their difference and prefix the sign of a greater number. Kaya, 7 ito, 7. Yan 7. Kasi yung 2,000, yun yung millennium. 10 minus 7 equals 3. 9 minus 7 equals 2. 9 minus 4 equals 5. Negative 523. Yan yung result niya. Ay hindi natin ginamit yan kasi mas mahirap intindihin. Kaya ipinanganak siya noong 2477. Dito ipinanganak si Arphaxad. Noong nag-edad si Arphaxad ng 35 years old, nanganak siya kay Sala. Kaya si Sala isinilang noong 2512. Ayon ito sa Genesis 11:12. Sa Genesis 11:14, nag-edad si Sala ng 30. Nanganak siya ni Henok o ni Heber. Kaya si Heber ipinanganak noong 2542. Ipinanganak si Heber. Ayon sa Genesis 11:16 14, no? 10, 12, 14. 14 ito. Nag-edad si Heber ng 34. Nanganak siya kay Pilig. Kaya si Pilig ay isinilang noong 2576. Nag-edad si Pilig ng 30 ayon sa
16, Genesis 11:16. Nanganak siya kay Reu. Kaya si Reu ay isinilang noong 2006. Nag-edad si Reu ng 32 ayon sa Genesis 11:18. Nanganak kay Serug. Kaya si Serug isinilang noong 2638. Pag-edad ni Serug ng 30, nanganak ni Nacor. Kaya si Nacor isinilang noong 2668. Nag-edad si Nacor ng 29, nanganak siya kay Tari. Kaya si Tari isinilang noong 2697. Pag-edad ni Tari ng 70, nanganak siya ni Abraham. Kaya si Abraham isinilang noong 2767. Dito ipinanganak si Abraham. Ngayon, pag edad ni Abraham ng 75 years old, sabi ng Diyos sa kanya, umalis ka sa iyong lupain at paroon ka sa lupain ipakikita ko sa iyo. Umalis si Abraham sa Mesopotamia at pumunta sa lupain na sinabi ng Diyos, at ang lupain iyon ang Kanaan. Kaya tumira si Abraham doon sa Kanaan noong taon 2842, sapagkat 7 plus 5, 12, carry 1. 7 plus 7, 14, carry 1 equals 8. Kaya tumira si Abraham sa Kanaan noong ika-2,000 taon, 842 taon, magmula noong nagkasala si Adan. Tumira si Abraham. Pag-edad ni Abraham ng 100, ipinanganak niya si Isaac. 25 years doon. Kasi 11 years siya doon sa Kanaan. Nanganak siya ni Ismael. Kaya ipinanganak si Ismael noong 2853. Dito ipinanganak si Ismael. Yan. Ipinanganak si Ismael noong 2853 sa ika-11 years na doon. 14 years after, pinanganak niya si Isaac. Kaya si Isaac ipinanganak noong 2867. Dito ipinanganak si Isaac. Yan. Pag edad ni Isaac ng 60 years old, ipinanganak niya ang kambal na si Esau at si Jacob. Kaya si Jacob at si Esau ay ipinanganak noong taon 6 plus 6, 12. 1, 9 equals 2. Dito ipinanganak si Esau at si Jacob. 2,927. Pag edad ni Jacob ng 130, pumasok sila sa Egypt. Doon silang lahat sa Ehipto. Lahat sila nandoon na sa Egypt. Kaya nangyari yon noong 7, ito ay 5, ito ay 10, carry 1 equals 3. 3,057 years from sin of Adam. Pumasok sila sa Egypt.
Noong taon 3057, pumasok sila. At tumira sila doon ng 430 taon. Kaya lumabas sila sa Egypt mula sa kanilang pagiging alipin noong 3487. Yan, dito sila lumabas. Dito itinayo ang Kingdom of Praise. Ito, sa taong ito. Sapagkat ang Diyos mismo ang nagsabi sa mga tao. At kay Moises, sabi niya, kayo ay, sabihin na, basahin natin sa Genesis 19:6. Exodo. No? Exodo 19:6. Yan. At kayo'y magiging isang kaharian ng mga saserdote sa akin at isang banal na bansa. Ito ang mga salita na iyong sasalitain sa mga anak ni Israel. Sa English, and ye shall be unto me a kingdom of praise and a holy nation. These are the words which thou shalt speak unto the children of Israel. Kailan ginawa yung kingdom of praise? Ginawa ng Diyos noong ika-3487 na God talaga ang gumawa. Yan yung realidad ng kingdom of God. Yan, nababasa natin eh. Hindi naman gumawa ang Diyos ng ibang grupo. Ang ginawa ng Diyos ay kingdom of praise in the year 3487. Ibig sabihin, yung mga lahi ni Abraham na inilabas ng Diyos sa pamamagitan ni Moses ay ginawa niyang isang kaharian ng mga saserdote. Kaya kingdom of praise ang totoong ginawa ng Diyos dito sa lupa. Nababasa natin eh. Ye shall be unto me a kingdom of praise and a holy nation. Panginoon talaga ang gumawa eh. Panginoon talaga ang lumikha. Ika-3487 years. Hindi tao. Bago ko ito ipinangangaral na muli sa inyo, ay ginawa na ng Diyos ito. Iniwanan ng mga tao. Kasi nagkasala ang mga lahi ni Abraham sa batas dito. Sa gobyernong ito ay nagkasala ang Diyos. Kaya pinarusahan ang Jerusalem. Binihag sila sa Babylonia. Kailan binihag yon? Alamin natin. Ayon sa kasulatan, 480 years magmula sa kanilang paglabas ay itinayo ni Salomon ang templo. Basahin natin sa unang mga hari 6:1. And it came to pass in the 480th year after the children of Israel were came out of the land of Egypt, in the 4th year of Solomon's reign over Israel, in the month of Zeb, which is the 2nd month, that he began to build the house of the Lord.
480 years. Basahin natin sa Tagalog. At nangyari ng ika-480 taon. Ito. Pagkatapos na ang mga anak na Israel ay nangagkalabas sa lupain ng Ehipto ng ika-4 na taon ng paghari ni Solomon ng Israel ng buwan ng Zip ng ika-2 buwan na kanyang pinasimulang itinayo ang bahay ng Panginoon. Kaya itinayo ang bahay ng Panginoon noong taon i-add natin yan, 16, carry 1, 9, this is 3,967 years. Magmula nung nagkasala si Adan, dito itinayo ang bahay ng Panginoon. Pero ayon sa kasulatan, ika-4 na taon ni Solomon magmula ng kanyang paghari. Kaya, ipinanganaawa, naghari si Solomon noong 3,963. Diyan naghari si Solomon sa 3,963. Kasi nga, yung 3,967, ika-4 years na napaghari ni Solomon. Kaya nagsimula si Solomon sa 3,963. Dito nagsimula si Solomon na maghari. Tapos, ayon sa kasulatan, si Solomon ay naging hari sa Israel sa loob ng 40 taon. Ayon sa kasulatan. No? Basahin natin sa unang mga hari, 11:42. Unang mga hari, 11:42. 11:42. Ano yun? At ang panahon na ipinaghari ni Solomon sa Jerusalem sa buong Israel ay 40 taon. In English, and the time that Solomon reigned in Jerusalem over all Israel was 40 years. Kaya, natapos siya noong this is 3, this is 0, this is 0, this is 4. Noong ika-4,003 years, dito natapos si Solomon. Sa panahong ito, ang Israel ay nabahagi sa dalawang bahagi, Israel at Huda. Doon sa Israel, naglingkod si Jeroboam na alipin ni Solomon, habang naman si Roboam na anak ni Solomon ay sa Huda. At ang Jerusalem ang naging kapital ng Huda, samantalang sa Israel ang naging kapital ay Samaria. Doon nagiging nahati ang Israel nagiging dalawang bahagi. Both side nila, kanya-kanya ang kanilang mga hari. Dahil doon ay wala nang tigil na digmaan. Lagi nang nagpapatayan ang mga Israelitas kasi nagpaligsahan sila kung sino sa kanila ang mas higit na hari, mas dakila. Kaya naging makasalanan sila ng Diyos. Yun yung Jerusalem, yun yung mga tao na yun na tinawag na Jerusalem, nagiging makasalanan sila. Kaya hinintay ng Diyos ang 390 taon upang ipabihag sila sa hari sa Babylonia na si Nabucodonosor.
Ayon dito sa Jeremias 4. Jeremias 4. Ono hangtod sa hanggang sa 5, hanggang 5. Ito. Jeremias. Kung ikaw ay manunumbalik, Jeremias Jeremiah man ito. Jeremias, tama. Jeremias 4. Jeremias. Jeremias, Ezekiel pala, Ezekiel, no? Excuse me, Ezekiel 4. 1 hanggang 5. Ezekiel chapter 4 verse 1 up to 5. Ikaw naman, anak ng tao, kumuha ka ng isang lusa at ilagay mo sa harap mo. At gumuhit ka sa ibabaw ng isang bayan sa makatuwid bagay ng Jerusalem. Yung tinutukoy dito ay si Nabucodonosor. At kukubkubin mo at magtayo ka ng mga katibayan sa tapat noon. Hindi sinabing si Nabucodonosor, pero si Nabucodonosor ang aktual na kumubkob sa Jerusalem. Kaya nga, kung intindihin natin ay si Nabucodonosor ay inutusan ng Diyos sa kanyang kaisipan lang na kailangan kubkubin niya yung Jerusalem. Kasi siya yung dito siya yung tinutukoy dito. Sabi dito sa kasulatan, ikaw naman anak ng tao, kumuha ka ng isang lusa at ilagay mo sa harap mo at gumuhit ka sa ibabaw ng iyang isang bayan at sa makatuwid bagay ng Jerusalem. At kukubkubin mo at magtayo ka ng mga katibayan sa tapat noon. At maglagay ka ng buntun sa tapat noon. Maglagay ka rin ng mga kampaminto sa tapat noon. At magumang ka ng mga pangsaksak sa tapat noon ng sa palibot. At magdala ka ng kawaling bakal at ilagay mo na pinakakutang bakal sa pagitan mo at ng bayan. At iharap mo ang iyong mukha sa dako niyaon sa Jerusalem. At makukubkub at iyong kukubkubin. Ito ang magiging tanda sa sangbahayan ni Israel. Yan. Pinaplano ng Diyos yung kaparusahan sa Jerusalem. Na mayroon siyang inutusang tao na siyang magkukubkob sa Jerusalem. Yung bayang banal ng Diyos. Bukod dito'y humiga ka ng patagilid sa iyong kaliwa at ilagay mo ang kasamaan ng sangbahayan ni Israel doon ayon sa bilang ng mga araw na iyong ihihiga roon, magdaranas ng kanilang kasamaan. Sapagkat aking itinakda ang mga taon ng kanilang kasamaan upang maging sa iyo'y isang bilang ng mga araw. Sa makatuwid bagay, 390 araw. Gayon mo dananasin ang kasamaan ng sangbahayan ng Israel. Kaya nakapattern 390 araw, ngunit bawat isang araw lang yon sa isang taon. Sa madaling salita, 390 years. Kaya pag idagdag mo yan, mangyayari na ang parusa ng Jerusalem ay dumating noong
This is 3. This is 9. This is 3. And this is 4. Noong ika 4,390 years na may katumbas na 607 BC ay pinarusahan ang Jerusalem. Kaya nga 1 year after, ibig sabihin 4,394 pinaligiran ni Nabucodonosor ang Jerusalem ng kanyang mga sundalo at binihag doon si Sidkias, pati na ang mga mayayamang tao sa Jerusalem, pati na rin yung mga propeta katulad ni Daniel, ni Ananias, Misael, Azarias, lahat ay dinala sa Babylonia noong ika 4,396. Kaya magmula noon, kasi 2 years after yun, 2 years. 4,394, this is 606 BC. 2 years, kaya 4,396. Completely, doon na sila sa kamay ni Nabucodonosor sa Babylonia. Then, 70 years after, ayon sa kasulatan, sa Jeremias chapter 12, Jeremias 25:12. Ganito ang sabi ng Panginoon. At mangyayari, pagkaganap ng 70 taon, na aking parurusahan ang hari sa Babylonia, at ang bansang yaon, sabi ng Panginoon, dahil sa kanyang kasamaan, at ang lupain ng mga Kalbyo ay aking gagawing sira magpakailanman. Kaya nga, wala nang katapusan ang pagkasira ng Eden na yon. Kasi Eden kasi yung Babylonia. Isira ninyo yung ano? Katan. Kaya, ang takda ng Diyos ay magmula noong 3,000, magmula noong 3,000 900 4,394 ay bibilang ka ng 70 years. This is 4. This is 16. 31. This is 4. This is 4. 4,464. Ito yung takda na parusa. Kaya noong ika-68 years, dito sa 4,394, bibilang ka ng 68 years, ito ay magiging 12. This is carry 1. 16. 4 equals 4. 4,462 ay pinarusahan ang Babylonia. Sa taong ito ay pinatay si Belshazzar ni Nabucodonosor. Isirado niyo yan? Isirado. Pinatay si Belshazzar dito sa 4,462. Dito siya pinatay. Dito naging hari ang bansang Medo-Persia sa taong ito. Alin ang 14? 12. 8 plus 4 plus 8, 12. Carry 1.
10, 16, carry 1, 4, this is 4. 4,462. Naging hari dito ang Medes at ang Persia. Ngayon, isinulat ni Ciro ang decree. 4,462 na. Dito na tayo sa 4 millennium. Nakapasok na tayo ng 462 years sa 4 millennium na. Dito na tayo. Nakapasok na tayo ng 462 years. Kaya wala na tayo sa ikalawang linggo. Dito na tayo, oh. Dito tayo nagsimulang magbilang. Ito yung 819. Yan, oh. Yan. Kaya nandito tayo, kaya nga sabi ko sa inyo, mayroong 2 linggo ang daigdig. Unang linggo yung paglikha, ikalawang linggo yung itong panahon natin ngayon. First week and second weeks. No? Mahirap yung daigdig, akala ba ninyo? Ganon-ganon lang. Kaya nga yung mga tao, yung mga pastor, mga pari na makikinig dito, ay nako, mahirap talaga. Mahirap ninyo maunawaan. Kasi ang inyong alam lang ninyo yung kapitulo bersikulo, hindi niyo alam kung paano kukumpyutin ang daigdig. Ang daigdig ay kompetisyon. Computation ang daigdig. Kagaya ba ng engineer? Yung engineer, gumawa ng malaking gusali, kinukompute yan. Lahat. Lahat ng sukat niyan kinukompute. Hanggang sa matapos ang ganong building. Magmula, pati yung lupa yan, kinukompute yan. Mayroong scale yan eh. Hanggat sa simula ng pagtatayo. Hanggat sa kung ilang andana yan. Ganon yun ang daigdig. Competition ito. Pag walang competition, kaya pag walang competition, magiging haka-haka. Maghihintay kayo kung kailan darating, kasi hindi nga alam kung kailan dahil walang competition. Tingnan niyo si Jesus Christ. Ang alam ng mga saserdote doon sa Israel, ang alam ng mga tao doon sa Israel, na mayroong ipanganganak na isang batang lalaki na magpupuno sa kanila, magiging hari sa kanila. Subalit, di nila alam kung kailan lilitaw yung Misaya na yon. Di nila alam kung kailan ipinanganak yung Emmanuel na magpupuno sa kanila, maghahari sa kanila. Basta naghihintay lang sila na mayroon talagang darating. Ngayon, nung dumating, hindi nila alam hindi nila alam na yung dumating, hindi nila alam ang panahon ng paglabas. Di nung dumating, ay hintay pa rin sila. Kahit nandoon na yung hinihintay nila, hinihintay pa rin nila. Hanggat sa nagiging kaaway tuloy nila, hindi nila pininiwalaan, nagkaroon sila ng inggit, naiinggit sila doon sa karunungan ni Jesus Christ kasi napakatalintid bukod sa kanilang kaalaman. Yung sa kanilang kaalaman kasi, kung ano yung nasusulat sa kautusan, ay doon lang yon. Yung si Christ nung lumabas, hindi. May mga kaalaman si Jesus Christ na bukod sa kanilang binabasa. Kaya, ang akala nila na si Jesus Christ ay lumapastangan sa kanila, lumapastangan sa Diyos na Ama, kasi yung mga kaalaman ni Christ ay dakila kaysa kanilang kaalaman. Kaya nagkaroon sila ng malaking inggit kay Christ. Kaya ang dahilan ng pagpatay ni Christ, pinatay nila si Jesus dahil sa inggit. Yan ang naintindihan ni Poncio Pilato, na dahil sa malaking pagkakainggit nila kay Jesus Christ, kaya nila gustong patayin. Ano ang dahilan ng pagkakainggit? Yung karunungan ay wala sa kanila.
Sabi ni Jesus Christ, mga pangit kayo. Sabi niya, sayin natin, sa Lucas, basahin nyo sa Lucas 12, 56, 56. Kayong mga mapagpaimbabaw, sabi ni Jesus, marunong kayong mangagpaaninaw ng anyo ng lupa at ng langit. Datapwat, bakit di ninyo nalalamang ipaaninaw ang panahong ito? Ang panahon na tinutukoy, yung kapanahonan niya. Sabi ng mga tao, sabi ni Jesus Christ, mga mapagpaimbabaw kayo. Kasi marunong kayong mangagpaaninaw ng anyo ng langit. Kasi ano bang tinutukoy niya? Basahin nga natin sa 54. At sinabi rin naman niya sa mga karamihan, pagka nakikita ninyong bumangon sa kalunuran ang isang alapaap, ay agad din yung sinasabi, uulan. At gayon, nangyayari nga. Pagka daw makita yung ulap doon sa kalunuran, sasabihin ng mga tao ay uulan ngayon. Ganun din naman ngayon. Pag makita yung ulap, ganun din sasabihin, ay makapalang ulap, uulan ngayon yun. Yan yung sinabi ni Jesus Christ na marunong magpapaaninaw sa anyo ng langit at lupa. Tuloy natin sa 55. At kung humihip ang hanging timugan, ay sinasabi ninyong init na maigi, at ito'y nangyari nga. 56. Kayong mga mapagpaimbabaw, marunong kayong mangagpaaninaw ng anyo ng lupa at ng langit, datapwat, bakit di ninyo nalalamang ipaaninaw ang panahong ito? Yan ang pagsisisi ni Jesus sa kanila. Marunong daw silang kumilala sa anyo ng langit at ng lupa. Pagka may ulap, maitim, sasabihin, ay, uulan ngayon. Uulan nga, sabi ni Christ. Pag ang silangan naman ay nagkaroon ng ulap na pula, sabihin naman na, ay, iinit ngayon, matinding init. Sabi ni Jesus, oo nga, magkatotoo nga. Ngunit, sabi niya, mga mapagpaimbabaw kayo. Marunong kayong kumilala sa anyo ng langit at lupa, bakit di ninyo kayang maipaaninaw ang kapanahunan ngayon? Kapanahunan ito. Yung kapanahunan na tinutukoy dyan, yun yung kompetisyon ng Daniel 9:24 hanggang 27. Yung 70 sanglinggo ang ipinasya ng iyong mga tao at ng iyong banal na bayan upang pahiran ang kabanal-banalan. Yan yung panahon na hindi kaya ipaaninaw ng mga saserdote sa Jerusalem. Kaya ang sabi niya mapagpaimbabaw, ganun din ngayon, walang pagkakaiba. Hanggang talata, hanggang kabanata, ang tanong saan sa Biblia, saan mo, walang alam. Kaya hindi naman sa pagmamalaki, ay dapat makinig tayo sa aral na ito. Sundan ninyong mabuti, i-check ninyo kung gaano katotoo ang aral natin. Nandyan ang Bible, at binasa natin ang Bible. Yung 4,462, magmula nung kay Adan yan. Kaya, nandito na tayo sa 4 millennium. Yan. Dito, naghari ang Medes at Persia. Na, nagsimulang maghari ang pinahiran ng langis na si Ciro. At si Ciro ang sumulat ng dekre na ibalik ang Jerusalem. Pauwiin ang mga Hudyo na binihag ni Nabucodonosor noong 4,394.
sinulat niya na kailangan umuwi ang mga Israelitas. Kaya umuwi sila. Kailan sila umuwi? Noong taon, 81 years dyan. Kaya ito yung taon, 14. 5, this is 4,543 years. Dito sila umuwi sa Jerusalem. Ito yung restoration of the divine government of the Jews. Kasi itinatag ng mga saserdote, ibinalik nila ang mga halaran doon sa Jerusalem after 7 months mula sa kanilang pagdating sa Jerusalem. Magmula sa panahong ito, dito nagsimula ang pagbilang ng 70 linggo na ipinasya tungkol kay Jesus Christ. Yun yung tinukoy doon na sabi ni Jesus, mga mapagpaimbabaw kayo dahil hindi ninyo kaya ipaaninaw ang panahong ito. Ano yung panahon? Ito yun eh. Usahin natin yung Daniel 9. Para malalaman ninyo yan. Ako talaga ay talagang nagsasabi ako ng katotohanan. Hindi yung totoo-totoo lang. No? Katotohanan talaga yung sinasabi ko sa inyo. Tingnan nyo ha, Daniel 9:24. 70 linggo. Yan. Yan yung yan yung sukat na hindi kaya ipaaninaw ng mga saserdote doon sa Israel kasi wala na eh. Inalis na yung spirit eh sa kaisipan ng mga tao na yun. Kaya nga, 70 linggo. Yan yung formula. Kasi yung linggo ay 7. Tanda na, pag sinasabing linggo, 7 days. Ngunit mag-ingat kasi 1 day, 1 year, 1 day, 1,000 year. 1 day equals 1 day. Itinuturo dito yan eh. 1 day equals 1 day. 1 day equals 1 year. 1 day equals 1,000 year. Yan yung tatlong equivalent na ibinigay ng Diyos sa isang araw. Mayroong isang araw na ang equivalent ay isang araw. Mayroon din isang araw na ang equivalent isang taon. Mayroon din isang taon na ang equivalent 1,000 taon. Yung tatlong equivalent na ito ay kanya-kanya ang gawain na gagawin ng Diyos sa daigdig. Kaya akala ba ninyo, madali lang ang Bible? Madaling basahin. Pero napakahirap. Pag hindi kayo graduate sa spiritual division, hindi ninyo ito maintindihan. Kaya nga, doon sa spiritual division, marami kaming nag-aaral, hindi lang ako. Marami. I am the last student doon. Kaya nakita ko ang lahat ng mga estudyante doon sa spiritual division, doon sa paaralan ng espiritu. Yung paaralan ng espiritu, ang pangalan doon ay gift. Ito yung gift. Gift. Yan, no? Yan. Gift, yan eh, gift. Greatest institution of the Father and Treasure. Wala ito sa daigdig, wala. Hindi ka makapasok dito, dala ang katawan mo, hindi. Ang espiritu mo lang ang pumapasok dito. Ngayon, paano makapasok yung espiritu? Kapag natulog ka na, yung espiritu mo papasok doon. Kaya nga, bakit ang Panginoon dati ay makikipag-usap pag sa pamamagitan ng panaginip? Wala naman sigurong nanaginip na gising eh. Maliban sa kanta, nananaginip ng gising, mayroon yun. Biro mo, nanaginip ng gising, imagination eh. Pero yung panaginip, natutulog ang tao. Bakit? Sige, ito. Sabihin ko sa inyo, hindi nyo alam to eh. Bakit ang Diyos ay makikipag-usap sa panaginip? Tulog na ang tao.
Bakit doon siya makikipag-usap kapag katulog na ang tao? Bakit? Sapagkat ang tao kapag gising, ang kaisipan niya ay ubod materialistic. Naintindihan nyo ba? Kaya hindi makikipag-usap ang Diyos sa tao kapag ikaw ay gising kasi yung kaisipan mo panay materialistic. Very, very material. Pero pagkatulog na yung tao, wala na yung material eh. Yung materialistic mong kaisipan na wala na, nagiging spirit na yon. Hindi mo na alam kahit gaano mo kalasinggo, kawatan, tulisan, ripis. Pagising ka, pag natulog ka na, wala na yon. Wala na sa isip mo yun. Yun nagiging spirit yon. Nagiging spiritual yon. Kaya kakausapin ng Diyos kapag ka natulog ka na kasi hindi ka na materialistic ang kaisipan mo. Limot mo na ang daigdig. Limot mo na ang lahat ng material na bagay. Wala na sa isip mo pag natulog ka. Yan na yung sa spirit. Kaya nga, hindi ka makapasok doon sa paaralan ng espiritu pag dala ang katawan mo. Pero pag natulog ka, yung espiritu mo papasok doon. Ganyan ang nangyari sa akin. Kaya, parang panaginip. Pagpasok ko doon sa spiritual division, doon sa paaralan ng espiritu, ang Panginoon ay nagtuturo doon. Ang mga tao nag-aaral, hindi nakikinig sa guro ng maestro, sa turo ng guro, hindi nakikinig. Nagsusulat sila ng kanila. Habang nagli-lecture yung guro, si Christ, nagli-lecture doon, hindi nakikinig yung mga pastor. Ay, yung mga nag-aaral doon, yung iba, hindi nakikinig. Nagsusulat sila, nagsusulat. Kaya walang laman yung utak. Ay ako hindi. Pagpasok ko doon, pinakahuli ako sa lahat ng estudyante. Pagpasok ko doon, tumingin ako sa bibig ng guro namin. Pagtingin ko sa bibig, tumingin yung guro namin dito sa noo ko. Dito sa gitnang-gitna, dito siya tumingin. Nung tumingin, narinig ko lahat ng sinasabi niya. Kaya na marunong ako kunti. Paglabas ko ngayon sa daigdig, lumabas ako ngayon sa daigdig na may kunting kaalaman na wala sa inyong kaalaman. Pwedeng tanggapin, pwedeng hindi. Pwedeng paniwalaan, pwedeng hindi. Maliban kung ang inyong kaisipan ay makakaunawa sa aral na ito. Ganyan yun eh. Kaya yung mga nag-aaral doon, paglabas dito sa daigdig, nagpapastor, nagpapare, walang alam. Kasi nga doon sa paaralan ay hindi nakikinig ng guro. Gumawa sila ng kanilang sariling diskarte. Gumawa sila ng sarili nilang sulat. Hindi nakikinig sa guro. Kaya paglabas nila dito, nagiging pastor, nagiging pare, nagiging ministro, ay gumagawa sila ng sarili nilang ebanghelyo. Babasahin yung Bible, verse to verse, talata to talata, yun lang. Wala nang ibang alam, kundi yung pagdudugtong-dugtungin lang yung mga talata. Gagawan mo ng salita, tugtong-dugtong yung talata. Hindi katulad nito. Yan ang nangyayari nila, kaya walang alam. Paano maliligtas yun? Ako, sa totoo lang, hindi ako maninindigan sa pananampalatayang hindi nakakaligtas. Hahanapin yung karunungan ng Diyos. Kasi binigyan tayo ng utak para magkaroon tayo ng tamang kaisipan upang malalaman natin ang tunay na karunungan ng Diyos dito sa lupa na siyang magliligtas sa atin. Kaya huwag tayong manindigan agad-agad ng pananampalataya. Kailangan open-minded kasi ganito yon. Ang last na shell, yung pinaka-shell ng mga ngaral ngayon, pagka may nangangaral katulad sa akin, sasabihin agad ng inyong pare, pastor, ministro, o inyo bang mga evangelism, yung mga iba pang guro ninyo, sasabihin agad na,
Nako, may sinasabi ang kasulatan dyan. May sinasabi ang banal na kasulatan na mayroong mga bulaang mga ngaral. Yan agad ang silbi. Mayroong bulaang mga ngaral na darating. Mayroong mga bulaang Kristo. Maraming magpa-Kristo-Kristo. Para ililigaw yung marami. Totoo naman yan. Sinasabi dyan eh. Pero ang problema dyan, papaano mo natitiyak na yung nangangaral na yun ay siya nga yun? Kasi lahat ng sikta, lahat ng pastor, lahat ng pare, lahat ng grupo, panay nagsasabi ng ganon. Ito ano? Lahat ay nagsasabi ng ganon. Pag pumunta ka sa ibang sikta, ibang pastor, ganon din yung sasabihin. Huwag kayong maniwala dyan. Kasi maraming, nako, ganyan lang, kahit anong grupo, ganyan ang paliwanag. Pinakasil. Bakit? Kasi takot sila na ang mga tao ay sumama doon. Kaya nga, tinakot yan. Alam niyo mga kapatid, kailan nagsimula na nagkakaroon ng bulaang mga ngaral? Nagsimula yon noong ang mga anak ng Diyos ay dadalhin niya sa kamay ni Nabucodonosor sa Babylonia. Ngayon, noong time na yon, maraming mga tao sa Israel ay hindi sang-ayon ni Nabucodonosor. Kaya nga, hindi sila sasama. Ang ginawa nila, naggumawa sila ng panaginip kahit hindi na naginip. Sabihin nila, nanaginip ako na wag daw tayong sasama doon sa hari ng Babylonia. Kaya nagalit ang Diyos. Sabi ng Diyos, huwag kayong maniwala sa kanila sapagkat hindi ko sila inutusan. Sila'y mga bulaang mga ngaral, bulaang propeta. Bakit? Kasi katang-isip lang nila yon. Ayaw nilang papasukin ang mga Israelitas doon sa Babylonia dahil takot sila sa hari ng Babylonia. Basahin ninyong mabuti yan para huwag kayong maligaw. Huwag na umasa lang kayo sa inyong pastor, umasa lang kayo sa inyong pare, inyong guro. Huwag. Kailangan open-minded. Mayroon tayong freedom, everyone, nga pwede tayong mabasa sa Bible. Basahin niyo yung panahon na binihag ng Diyos o ipinadala ng Diyos ang Israel doon sa Babylonia. Nandoon lumabas lahat yun. Yan ang ginamit ngayon ng mga pastor na takot na maubusan ng mga tao. Sabihin agad na maraming magpatutuo, maraming shield nila yon para huwag mabutasan yung grupo nila. Pero hindi yun ang tunay na kaligtasan. Sa akin, hindi ako magsasabi sa mga tao na huwag kayong makinig. Hindi ko sasabihin yun. Kasi ang guro na magsasabi ng ganyan ay hindi mula sa Diyos. Nanyo ha? Ang guro na mga ngaral na ganyan, hindi mula sa Diyos yan. Material lang na kalooban ang kanyang pangangaral. Yan. Ayun, tuloy natin. Dito, umuwi ang mga Israelita sa Jerusalem at na-restore ang Jerusalem noong 4,403 o 4,543. At ayon dito sa Daniel 9:24 hanggang 27, ang sukat ay ipinanganak ang Misaya ay ito yung 78 70 linggo. Ganito ang sinasabi. 70 linggo ang ipinasya sa iyong mga tao at sa iyong banal na bayan upang tapusin ang pagsalangsang at upang wakasan ang pagkasala at upang linisin sa kasamaan at upang dalhan ng walang hanggang katwiran at upang tatakan ang pangitain at ang panghuhula at upang pahiran ang kabanal-banalan. Iyong ang talastasin at bulayin na mula sa paglabas ng utos na isauli at itayo ang Jerusalem sa pinahiran ng langis na sa pinahiran na prinsipe magiging 7 sanglinggo at 62 sanglinggo ito'y matatayo uli na may lansangan at kuta sa makatwid bagay sa mga panahong mabagabag.
At pagkatapos ng 62 sanglinggo, mahihiwalay ang pinahiran at mawawalan ng anuman at gigibain ng bayan o gigibain ang bayan at ang santuaryo ng mga tao ng prinsipeng darating at ang wakas niyaon ay sa pamamagitan ng baha at hanggang sa wakas ay magkakaroon ng digma, mga pagkasira ay ipinasya na. At pagtitibay niya ang tipan sa marami sa isang sanglinggo at sa kalahati ng sanglinggo ay kanyang ipatitigil ang hain at ang alay at sa pakpak ng mga kasuklam-suklam ay paroroon ang isang maninira at hanggang sa wakas ay pagkapasya ay mabubuhos ang puot sa maninira. Yan po mga kapatid at mga kababayan, walang Israelitas, mga saserdote na nakauunawa noon. Kayo, alamin natin para malaman natin ang panahon ngayon. 70 sanglinggo, ito yung takda na ipanganak ang Misaya. Ngunit mayroon kayong iisipin na 7 sanglinggo, 62 sanglinggo at isang sanglinggo at kalahati ng sanglinggo. Yan yun. Ito yung kalahati ng sanglinggo. 3 years and 6 months. Yung 70 times 7 equals 490. Kasi 7 times 0 equals 0. 7 times 7, 49. 7 times 7, 49. Ito, 2 times 7, 14. Carry 1. 7 times 2, 42 plus 1 equals 43. Itong sanglinggo, 1 times 7 equals 7. Ito yung 7 years. Ang kalahati dyan ay 3 years and 6 months. Kaya 7 lang lahat. Ngayon, paano ba ito natin bibilangin para malalaman natin ang kapanahunan ni Jesus Christ? Yung 49 ay idadagdag mo sa 4,543. Ang answer dyan is 2. This is 9. This is 5. This is 4. 4,592. Dito, naigawa ang templo ng Diyos. Yung giniba at sinunog ni Nabucodonosor muling natapos dito sa 592. Ngunit iiwanan ito ng Diyos. Kasi nga sabi, 62 sanglinggo ito'y matatayo uli. Ibig sabihin, wala na yon. Mawawalang bisa yung templo na yon. Bakit? Kasi gigibain sa ibang prinsipeng dumating. Yan ang hula, yung binasa natin kanina. Kaya idagdag mo yung 434 magmula sa 4,592. Ang answer dito is, this is 6. 9 plus 3, 12. Carry 1, 0. Carry 1 equals 5. 5,026. Yung 5,026, ito yung 26 AD. Yan yung tinatawag nilang 26 AD. Bakit? Nakalive ka na. Pero live. Live yan ah. Sige na. Basta kay, naka-live naman din sa kay Kardinal Benito. Kasi sayang sa space lang dyan, pero sa live sa Facebook, no problem yan. Nakatuloy-tuloy pa rin yan. Tuloy natin mga kababayan. Ito yung 26 AD, pang 434. Magmula dito sa 4,592. Ibig sabihin,
pumasok na ng 26 years sa pang 5,000 taon. Dito na tayo. Yan. Ito yung 26 AD. Kaya nga, 1, 2, 3. Yan yung kay Christ. 1, 2, 3. Kay Christ yan eh. Itong 3,000 taon. Ngayon, ito yung hindi na nabilang ng mga parisyo, hindi na ipaaninaw nila. Kasi hindi nila alam ang formula kung paano. Sa panahong ito ay 30 taon na si Kristo dyan. 30 taon na. Kaya pag i-minus mo yung 30 para doon natin makita na kapanganakan ni Kristo yung answer. Kaya this is ano ito? This is 6. 12 minus 3 equals 9. This is 9. This is 4. 4,996. Ibig sabihin, uno sa 30 taon ni Christ. Meaning to say, dito si Kristo ipinanganak. Mayroong 4 na taon dyan para magiging 5,000 years. Yung 4 na taon, yan yung sinasabi na purbise na kung saan namatay si Herodes. Sa madaling salita, ang purbise ay taon na isinilang si Kristo na nagiging 4,496 magmula noong si Adan ay nagkasala. No? Ngayon, pagdating dito, papasok tayo sa 4,000. Ito na yung pang 5,000. Dito na tayo. 5,000. Magmula dito, ito yung complete 4,000 years. Magmula dyan hanggang dyan. Dito, 4,000 years yan. Ngayon, kasi 1,000 yan eh. Ito rin 1,000. Ito rin 1,000 yan. Ang taon natin ay 2021. Kaya pag idagdag mo yan, idagdag mo yung 2021, no? 2,000 sa 4,000 plus 2,021, idagdag mo yung 181. This is 2. This is 0. This is 2. This is 6. Hindi yan. Mali yan eh. Hindi. Kasi pang 4,000 years ito eh. Ito yung para magiging 4,000 years. Para papasok na naman tayo sa pang 5,000 kasi 1,000 yan. Ibig sabihin, kasi mayroon na tayong 4,000. Diyan, pang 4,000 na to, 4,000, 4,996. 4 years, 5,000. Pang 5,000 na, dito na. Dagdagan mo ng 1,000, 6,000. Dagdagan mo ng 1,000, 7,000. Ito yung 7,000. Kaya nga, 7,021 na. Ito. Ibig sabihin yung 21 years, yung 2021 ay pang 7,021 years na tayo. Magmula pagkasala ni Adan. No?
Kaya kita natin ang pagbilang. Bakit nagbago dito? Kasi pagdating ng 4,986, pagdating na dito ay panahon na ito ng Roma. Yung 2,000 taon ay ibinukod ito sa pagbilang nitong kapanahunan magmula ni Adan hanggang sa panahon ni Jesus. Kaya nga, mayroong 1 AD. Ang nagbago dyan yung mga Kristiyano doon sa Roma. Yung mga papa, yung mga Katoliko Romano, yung mga pari nila, binukod nila ang 2,000 ni Christ. Kasi nga, ang pagkaintindi nila na si Kristo ay babalik after 2,000 years. Tama naman, bumalik naman si Kristo after 2,000 years. Kaya lang, bukod iba sa ini-expect na siya ay lalabas dyan sa ulap. Kasi ang ini-expect nila na si Christ lalabas sa ulap. Hindi yon. Ipapanganak uli si Christ. Ang katawan niya, kagaya ni Jesus Christ, ipinanganak siya ni Maria. Ganun din ang pagbalik niya dito sa Spirit. Ang kanyang katawan ay ipanganganak at papasok doon yung Christ. Ganun ang mangyayari. Kaya ito yung i-add mo yan sa 5,000, magiging 7,000 years. Kaya pang 7,000 years pa lang tayo. At ikapitong araw na tayo ng Diyos. Dito na tayo sa ikapitong araw na sa atin ay 7,000 taon. Yan mga kapatid. Kaya magandang gabi uli. Matagal-tagal, no? Ang natin live. Nabot tayo ng halos 2 oras. At magandang gabi at maraming salamat sa inyong panonood. Muli ay babalik po tayo sa ganitong oras din. Magandang gabi sa inyong lahat.